Sa ating good news, isang San Carlenian na sungkit po ang titulong Mr. Northern Philippines Ambassador 2025. Para sa good news, ikwento mo, Idol Vico Cancionero. Muli na namang napatunayan ng isang kabataang Pangasinense ang galing, talino at talento ng mga taga San Carlos City sa larangan ng international pageantry. Si Kenneth Brown Paningbatan, 18 na taong gulang at tubong barangay Abanon, San Carlos City ay kinoronahan bilang Mr. Northern Philippines Ambassador 2025. Sa kakatapos lamang na kompetisyon, siya ang pinakabatang kalahok sa Patimpalak at napiling maging kinatawan ng Pilipinas sa Mr. Northern Ambassador 2025 na gaganapin sa Agosto 2026 sa Malaysia. Ayon kay Paningbatan, bagamat mahaba pa ang panahon bago ang nasabing international competition, masigasig na siyang naghahanda sa iba't ibang aspeto tulad ng communication skills training, personality development, at pagpapanatili ng isang healthy lifestyle. Lahat ng ito ay upang maging karapat-dapat na kinatawan ng bansa sa pandaigdigang entablado. Sa isang mensahe para sa mga kabataang nagnanais pasukin ang mundo ng pageantry, kanyang ibinahagi, huwag matakot sumubok, abutin ang pangarap ng may puso at determinasyon. Tunay ngang isang inspirasyon si Paningbatan, patunay sa husay at talento ng mga kabataang Pangasinense sa larangang ito. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.